Mula sa siyam, umakyat na sa 15 ang DepEd-Zambales employees na nagpositibo sa COVID-19. 7 sa resort workers naman kung saan idinaos ang seminar ay nahawaan na rin ng coronavirus. Ayon sa mensaheng ipinadala ni Zambales Health Officer Dr. Noel Bueno, ang 7 bagong kaso ay mula sa Bakasyunan Resort. 300 empleyado ng kagawaran ng dumalo sa nasabing seminar base sa investigasyon ng Provincial IATF. Sarado na rin ang Fantasy Beach Resort at Bakasyunan Resort and Conference Center na naging seminar venues. Wala pa ring tugon sa CLTV News ang pamunuan ng mga nabanggit na resort. Ang Department of Education Region 3 naman sinabing magsasagawa sila ng sariling investigasyon kaugnay ng seminar. Sa kanilang official statement, binigyan diin ng kagawaran na ipinagbabawal pa rin ang pagdaraos ng face-to-face seminar at trainings. Maaari naman umanong magsagawa ng mga seminar via online. Samantala, patuloy naman nagsasagawa ng contact tracing sa lalawigan dahil marami ang nakasalamuhan ng mga DepEd employee na dumalo sa nasabing pagtitipon. Dahil sa insidente, 1,022 na ang confirmed coronavirus cases sa lalawigan. 70 sa Bilang ay aktibong kaso, kabilang na riyan ng mga DepEd employee at resort worker. Rainiel Pawid, CLTV News.